Dahil sa dami ng mga gustong magpabakuna sa Calasiao, Pangasinan, hindi na raw nasunod ang physical distancing. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire? CJ, nakaranas ng mahabang pila ang mga kabataan kasama ang kanilang mga magulang o guardian sa unang araw ng pediatric vaccination sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Dinagsa ang unang araw ng pediatric vaccination sa Calasiao, Pangasinan. Dahil sa dami ng gustong magpabakuna, naranasan ang mahabang pila kaya hindi na nasunod ang physical distancing. Hindi na rin daw nasunod ang schedule ng kada barangay. Dumagdag pa sa bilang ang mga magulang na sumama sa kanilang mga anak na magpapabakuna. Sobrang dami ng tao, hindi na mapigilan pagdami ng tao. Hindi naman kasi nasundan yung by schedule na binigay. Kaya eto, kadaming taong nandito ngayon, wala nang social distancing kasi hindi nga nasunod yung sinabing by barangay. Nahirapan ang mga kawani ng Public Order and Safety Office na kontrolin ang mga taong dumagsa sa vaccination site. Naglagay kami ng tent kasi nahirapan din yung mga bata dyan na arawan. Nagpa-set up ako ng tent ngayon dyan sa labas. Pero yung dami ng tao hindi talaga na namin makontrol. So ang ginagawa na lang namin, pinapakiusapan yung mga magulang na bumalik na lang. Samantala, nakamonitor naman ang Pangasinan Provincial Health Office sa mga isinasagawang pediatric vaccination sa bawat bayan at lungsod. Yung mga local government units talaga pong nagka-factor na sila ng barangay. No, kasi nga po, ang ginagamit po ng mga bakuna ng Pfizer at Moderna, kailangan po talagang mabilisan ang paggamit. No, kasi meron po, once na zone na siya, 2 hours lang po ang binigay sa amin na guidelines para po magamit sa yung vaccination. CJ, ayon sa MHO, aasahan pa ang pagdagsa ng mga kabataan na nais magpabakuna sa kanilang pediatric vaccination. Target naman ng tanggapan na makamit ang herd immunity pagdating ng buwan ng Disyembre. CJ. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.